So, hi guys, good evening. So, for tonight's video, i-share ko lang sa inyo yung work at home setup ko. So, actually not meant to be na i-share ko to, but back of my mind when I doing the setup, nagvi-video lang ako sa mga nangyayari, and yung iba hindi ko na videohan. So, i-share ko lang to kasi most of us are now working at home. And one of the things na kailangan talaga natin para maging mas productive tayo sa work natin is komportable tayo sa table natin, sa setup or sa working station natin. So kaya ako, from my table na super mess up, kasi I have books, I have my MacBook, and I have my other things, mga charger, mga wires dyan. So sobrang gulo. So, since nakapag-decide na mag-work from home, so since mayroong computer set na ibibigay si office, so, nag-isip ako kung paano ko siya ma-arrange. So, itong setup na to is not that like much kung ano yung nakikita nyo sa iba na sobrang bongga, sobrang ang ganda, may mga pa-light effects. Simpleng-simple lang to if nakita nyo nga sa likod ko. So, ayun. So, unang-una, itong computer set na rack or anong tawag nito, parang basta lalagyan ng computer set. So itong computer set na to is hindi talaga to akin, hindi ako bumili. So nag-recycle lang ako from dito sa bahay, sa tinitirahan ko ngayon. So merong computer set si kuya, yung kasama ko sa boarding house, and hindi na naman niya ginagamit. So nakakatawa pa kasi siyempre hindi kami close, and yung dating boarders dito, which is my best friend, siya yung kausap ko na kung pwede pa hiramin ko yung computer set or na table. Paano ba? Table ba to? Or basta, lalagyan ng computer set kasi hindi naman na niya nagamit. Ayun, so pinahiram niya man sa akin kasi hindi niya naman nagamit. So, sabi ng best friend ko, bilhan ko lang siya ng Red Horse. Pero hanggang ngayon, hindi ko pa siya nabilhan ng Red Horse. So, let's see about that Red Horse. So, ayun. And then, yung pangalawa naman is, pangalawa kong binili is yung office chair. So, kasi yung dati kong ginagamit, yun, pakita ko dati yung ginagamit. So, ngayon, ito na yun siya. Mas comfy na yung chair ko. Hindi na siya yung di ba? So I can work here and I can work here. So mas maganda na siya kaysa sa dati. Ganda. So yung dati ko kasing chair, ito pinakaluma, as in pinagtiisan ko to for matagal na, 6 months, kasi pag part-time job ko paggabi dito ako gumagawa. So ngayon, work from home na ako. So sabi ko, kailangan ko ng chair na comfortable ako. Kasi parang masisira yung sa likod ko. So, okay na okay talaga siya. Pangatlo kong in-arrange is yung working table setup. So ito kasi yung pang working table ko na ngayon. And tawag dito. So ito yung in-arrange ko. So, ito, meron tong mga box. Ito na yun. So, inalis ko siya dyan kasi ang bala ko, lagyan siya ng bookshelf. So, bumili na ako ngayon sa Shoppee, shinap ko na, and hopefully darating siya this week. And then, itong table na to, i-move natin kasi pag hindi ko siya i-move, magkakaroon ng yung bookshelf ko, feeling ko hindi siya magkasya kasi may TV. So, babangga siya. So, kaya, ang ginawa ko na lang is ililipat tong gamit dito
Lilipat ko dito. So, let's go! Ilipat natin to dito. So, yun yung space niya. So, meron na siyang space. Diba? Ayun. Yun. So, yun yung space niya. So, yun. Ililipat natin tong gamit na kinuha ko sa kabila. Hintayin ko na lang yung in-order ko sa Shopee na bookshelf, which is yan yung lalagay natin dito na part, tapos yan, tapos mag-iisip ako kung anong pwede kong ilagay dyan sa mga susunod na araw. And then ito, bili tayo bukas ng tape kasi parang iganan ko siya. So far yan pa yung improvement for today. And then yung pang-apat ko naman na binili or ginawa is bumili ako ng bookshelf. Guys, kasi tumating na yung Shopee na in-order natin, yung bookshelf. So mag-unbox tayo, then ilalagay ko dito sa work from home table setup natin. So, ito na yung laman niya, guys. Oh. Meron siyang free na screwdriver. Ayun. So, meron na din siya ng mga screw. And then, yun. Mag-assemble na lang tayo nito. Actually, okay siya. Then, meron dyan siyang instruction. Kasi pakita nyo from this picture, nagiging ganito na siya na picture. Ayun. So, I think that would be all. So, ito na yung working setup table ko ngayon. So, hope na magustuhan nyo from this setup to this setup. So, wala na masyadong nangyari or somewhat walang masyadong arte. Meron kayo masuggest na dapat ko pang i-improve sa working setup table ko. So, feel free lang to comment down below. So, ngayon, hindi ko lang alam kasi kung paano siya gawan ng lagyan ng mga ilaw-ilaw, mga effect, or somewhat ano pa dyan, lagyan ng wallpaper. So, hindi ako masyadong ganun ka-arte when in terms to that, Basta, ang lang is comfortable ako. So, ang problema ko lang ngayon is mainit dito sa bahay. Ayun lang. So, guys, thank you so much for watching this vlog. And, don't forget to subscribe and hit the notification bell para masibabayan mo yung mga other ko pang vlogs. If nanood ka pa hanggang ngayon, so please follow my page, Youngpreneurlife page, and my Instagram page. And then, as I always said, always believe in yourself. God is good all the time and all is well. And bye-bye and good night.